Malalim na ang gabi at mahimbing na ang tulog ni Andrea sa kwarto nito nang marinig nila na ang tatlong magkakasunod na katok sa pinto. Mula sa pagiging abala sa harapan ng kanyang laptop ay nagsalubong ang mga kilay niya sa kasinulyapan ang wall clock na nakasabit sa itaas na bahagi ng refrigerator. Sino naman kaya ito at pasado alas 9 na ay naisipan pa akong puntahan. Pulong niya sa katumayo. Sinilip muna niya sa peephole ng pintuan ang kumakatok sa kaagad na niragasa ng kaba ang kanyang dibdib nang makitang si Andrew ang nakatayo sa labas. Matagal bago nakakilos sila na dahil doon. Kaya naman nagulat pa siya nang muling kumatok si Andrew pero sa pagkakataong ito ay sa mas mapilit at tila ba hindi na makapaghintay na paraan. Anong kailangan mo at bakit ka nandito? Gabi na, ang formal niyang bungad matapos mapagbuksan ng binata. Tulog na si Andrea kaya kung pwede umalis ka na at bumalik na lang bukas. Pagtatiboy niya sa lalaki. Pero hindi siya pinansin ni Andrew at sa halip ay umangat lang ang sulok ng labi nito sa kanagsalita. Pwede ba akong pumasok? Ang sa halip ay isinagot nitong inilapit pa ng gusto ang mukha sa kanya. Masarap na kilabot ang mabilis na naramdaman ni Lana nang bumalandra sa mukha niya ang amoy ng alak sa hininga ni Andrew at iyon ang nakita niyang dahilan kung kaya parang wala sa sarili siyang kusang napatango. Gusto mo ba ng kape? Ang naitanong pa niya matapos isara ang pinto at nasa loob na ng kabahayan si Andrew. Hindi nakaligtas sa kanyang pandinig ang mahinang tawa na pinakawalan ni Andrew. Sounds like a real wife. Anito sa kasinimulang humakbang palapit sa kinatatayuan niya. Automatikong naalarma si Lana sa ginawang iyon ni Andrew kaya minabuti niyang kumilos na at nagtuloy sa kusina para ipagtimpla ng kape ang binata. Pero hindi niya inakalang sinundan pala siya doon ni Andrew kaya nabitiwan niya ang hawak na kutsarita na gumawa ng ingay sa tiled floor ng magsalita ito sa likuran niya. Are you okay, Lana? Amusement ang nasa tono Andrew ng mullingonan niya itong nakatayo isang hakbang lang yata ang layo mula sa kanya. Magkakasunod siyang napatango sa kapag katapos ay muling tinalikuran ang binata para ipagpatuloy ang patitimpla niya ng kape. Pero lalong naghurumuntado ang dibdib niya nang maramdaman niya ang dalawang kamay ni Andrew sa kanyang baywang. Lana, anas nito sa kanyang tainga kaya marahas siyang napasinghap. Baka magising si Andrea, ani ang pinagsikapang pakawalan ng sarili mula sa pagkakahapit sa kanya ng binata at nagtagumpay naman siya doon. Lumayo siya kay Andrew ng dalhin niya sa sala ang tasa ng kape nito sa kayon inilapag sa center table. Inumin mo na ito tapos umalis ka na, mahina hong pagtataboy niya sa lalaki. Tinitigan lang siya ni Andrew sa kapag ay parang walang anuman binasa ang nito ang mapupulang mga labi. Maya-maya pa ay humahakbang na muli ang binata palapit sa kanya. Kaya naman siya ay agad na napa-address na hagyang nakabukas na pintuan ng kanyang mismong silid. Ayoko niyan, anitong ang tinutukoy ay ang tinimpla niyang kape sa kanagpatuloy sa ginagawang paghakbang palapit sa kanya. Napalunok si Lana, at dahil nga kwarto niya ang nasa kanyang likuran ay wala siyang ibang uurungan maliban doon. Eh ano bang gusto mo? Ang kinakabahan niyang tanong. Umangat ang sulok ng labi ni Andrew sa kapagkatapos ay tuluyan na siyang hinawakan sa magkabilang balikat at marahang itinulak papasok ng kwarto. Mabibilis ang mga kilos nitong nagawang itulak po ang pinto sa kadiniinan ng lock ng knob. Hindi pa ba obvious sa'yo na ikaw ang gusto ko? Si Andrew na hinayla ang braso niya kaya siya napakayakap rito. Nagpumiglas siya para pakawalan ng sarili pero dahil nga mas malakas ang lalaki sa kanya ay wala rin siyang nagawa ng itulak siya nito sa dingding sa kaniyuko at mariing hinalikan sa mga labi. Parang naparalisa ang kabuoan nila na nang muli ay natikman niya ang mga labing minsan nang nagpawala sa kanya sa sarili niyang katinuan. Ang mga labing mula nang matuto siyang humanga ay kanya nang pinangarap. Ang mga labing naging dahilan kung kaya dumating si Andrea sa buhay niya. Alam niyang hindi iyon ang unang pagkakataon na nahalikan siya ni Andrew. Dahil kung tutusin masigid pa sa ganoon ang nagawa ng lalaki sa kanya. Pero hindi niya maunawaan kung bakit ganoon kat hindi ang panghihina niya ng mga sandaling iyon. Dahil ba inamin ito mismo sa kanya na gusto siya nito? Hindi niya tiyak at hindi rin niya maunawaan ang lahat. Matagal at mariin ang halik na iyon sa kanya ni Andrew. Hindi niya kaya ang lalaki kahit anong pagpupumiglas ang gawin niya. Lalo nang hawakan nito ang dalawang kamay niya sa kaitinaas sa kanyang yulunan. Higit pang naging mapusok si Andrew sa pagkakataong iyon. Marahas ang singhap na pinakawalan niya ng idikit nito nang gusto ang katawan nito sa kanya habang patuloy siyang hinahalikan. Hanggang sa naramdaman na lamang niya ang isang kamay ng binata na sama po sa kanyang kwitan sa kasya itinaas niyon. Nanlaki ang mga mita Lana nang maramdaman niya ang matigas na bagay na nakabukol sa harapan ng pantalon ni Andrew. Magkakahalong emosyon ang naramdaman niya nang sa tila nanunuksong paraan ay ikiniskis iyon ng binata sa bagay na nasa pagitan ng kanyang mga hita at kasalukuyang nakadating ngayon sa nakaumbok nitong unahan. I want you so bad, Lana, bulong ni Andrew ng pakawalan nito sandali ang mga labi niya sa kamuliring inangkin pagkatapos sa pagkakataong iyon ay tuluyan nang ang bumigay ang lahat ng pagpipigil ni Lana. Siguro gawa na rin iyon ng katutuhan ng shaman ay palaging nasa sabig para sa pagkakataong ito. Kaya naman kung gaano katindi ang pagpupumilit niyang makawala mula sa mga bisig ng binata kanina, ay siya namang higpit ng pagkakapuluput ng mga braso niya sa leeg nito ngayon. Tinugun niya ng maiinit ring halik ang mga labi nitong parang wala yatang planong lubayan ang kanya at hindi nagtagal, tuluyan na nga siyang napaungol ng maramdaman ng banayad na pagkagat ni Andrew sa pangibaba labi. Kasabay ng Jin -Yon ang iyon ng binata ay ang muling pagbabalik ni Lana sa kanyang huwisyo. Dahil doon ay pinadapo niya ang isang malakas na sampal sa pisngi ni Andrew na ikinagulat naman nito kaya nagawa niyang kumawala sa tila bakal na mga bisig ng lalaki umalis ka na, hindi ko alam kung anong gusto mong mangyari kaya ka nagpunta dito pero mas maganda kung aalis ka na ngayon, aniyang nabasag ang tinig. Tinitigan lang siya ng lalaki. Alam kong gusto mo rin ako, Lana, ang isinagot nito sa sinabi niyang iyon pagkuwan. Ang totoo magulo ang isip ni Lana at litong-lito siya. Siguro iyon ang dahilan kaya mabilis na nagbabago ang emosyon niya. At iyon rin ang dahilan kaya madali siyang bomb ibigay at nagiging marupok sa mga simpleng halik at yakap lang ni Andrew sa kanya. Umiling siya sa kanagpahid ng mga luha. Hindi na importante kung gusto kita o hindi Andrew. Ang gusto ko ngayon ay umalis ka na, ayokong makita ni Andrea na nandito ka sa ganitong oras at gabi pa, sagot niya. Nangalit ang bagang ni Andrew sa sinabi niyang iyon hindi mo pwedeng ilayo sa akin si Andrea, mariin itong sabi. Hindi ko naman siya ilalayo sa iyo. Pero para sa kaalaman mo, gusto ko lang ipaalala sa iyo na nabuhay kami nang wala ka. Inilabas ko siya sa mundo nang wala ka. Kakayanin namin kahit kaming dalawa lang. Aniya sa mababa subalit matatag na tono. Nangyari ang lahat ng iyon kasi itinago mo siya sakin. Mariing tugon ni Andrew sa mababa ring tono. Kasi iyon ang mas tama. Sagot naman niya. Tumawa ng mahina si Andrew. Babalik ako, anitong pagkasabi ay tuluyan ng lumabas ng silid. Nang marinig niya ang ugong ng umalis na sasakyan ay tuluyan nang ang pinakawala nila na ang kanyang mga luha. Habang sa isip niya ang maraming katanungan doon. At ang pag-aalala hindi lang para sa sarili niya kundi lalong higit kay Andrea.